Hello Capricorn, Sun Moon Rising and Venus Signs Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo dito, welcome din kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all General reading po ito Capricorn Kaya hindi ito magra-resonate po sa lahat just take as it resonates. O na mensahe po ninyo, last quarter moon in Pisces, talk less, feel more. Ayan. So, parang ang kailangan ni Capricorn ngayon is to ground yourself. No? Relax your body, relax your mind, tune into yourself, tune into your intuition. Maaring meron kayong kailangan ditong pag-isipan, munihan pag pag-nilay-nilayan. Okay? Kaya, ibigay na ninyo yan sa sarili ninyo. Ibalato nyo na yan sa sarili ninyo. Mag-focus muna kayo sa kung ano ang binubulong ng puso ninyo. Okay? So, what else? We have new moon and Leo. New moon represents new beginnings, Capricorn. Kaya, mayroon mga pagbabago dito na maaaring magganap sa buhay ninyo sa iba't ibang parte. Kayo lang tayo nakakaalam yan kung ano yung mga pagbabagong magaganap. No? It's time for you to shine, Capricorn. Wag na kayong mahiya. Ilabas na ninyo ang inyong talent, skills, and gifts. Ngayon, wag na kayong mag-procrastinate. Do not doubt yourself. Don't doubt your capabilities. You have all it takes to be successful, and now is the time for you to shine. Okay? Tama na yung pag-playing small. Tama na yung pagiging shy. Niyo, now is the time that uh, uh, binibigyan na kayo ng pagkakataon to shine, no? Ilabas na ninyo kung ano yung mga capabilities ninyo dahil marami sigurong tao na ang naghihintay para dyan. Marami ng tao ang matutulungan niyo using your talents, skills, and gifts. Last quarter mo ng Leo, lighten up, no? Siguro kaya kailangan ninyo dito na mag- Talk less, feel more. Kailangan niyo na mag-reflect, mag muni, -muni Because there is something siguro na nagpapabigat sa inyong nararamdaman Kaya inimbitahan kayo dito na mag up kayo Mag-chill kayo, mag-relax kayo, okay? Ibigay ninyo yan, balat, balato nyo na yan sa sarili ninyo Na makapag-relax kayo sa ngayon Because you've been working so hard for so long Dami ng stress na katawan ninyo Maybe you are so focused on work lang uh, most of the time. Kaya, it's about time not to lighten up. Purify yourself, detoxify yourself, relax. Mag-chill kayo. Do it for yourself. Okay? Uh, we have first quarter moon in Aries. Step into your power, Capricorn. Siguro, siguro in the past, know, for the longest time, maybe, ibang tao yung nagpapatakbo ng buhay ninyo. Siguro, makadalasan sumusunod lang kayo sa kung anong sasabihin sa inyo, no? Ah, uh, ngayon, you're being invited to step into your power, okay? Reclaim your independence, reclaim your freedom, reclaim your personal power, okay? Ah, uh, sarili ninyo yan, buhay ninyo yan. Kaya, nararapat lang din na i-enjoy ninyo yan. Kayo din ang mag para sa sarili ninyo, It's time to shine, Capricorn. Ilabas din nyo yung totoong kayo, kung sino kayo, okay? So, what else? We have full moon and Virgo. Pag may new moon, may full moon. Pag merong pagbabago talaga, no? Ibig sabihin, merong mag magsasarang pinto sa buhay ninyo dahil merong magbubukas. Sa new beginning, ang new moon, ending naman ang sinisignify ni full moon. Kaya definitely, there is going to be change. There's going to be an energy shift dito na mangyayari, Capricorn. So, I'm very confident dito na you're going to reclaim your power, no? Uh, take inspired action. That is what is being asked of you din sa ngayon, okay? Wag na kayong mag-hesitate. Mag huwag na kayong magdalawang isip. Wag na kayong matakot. Now, now is the time to take action. Now is the time to, ano na, ipaglaban nyo na, kung ano sa tingin ninyo ang karapatan ninyo, kung ano ang para sa iyo, kunin niyo na, bawiin niyo na, okay? ah uh, we have last quarter mo na Libra, make time for self-love. Okay, lighten up. Make time for self-love. Talk less, uh, ano, uh, feel more. Ito na yon. make time for self-love, Capricorn. You've been very, very, uh, um, hardworking, gumagawa kayo ng lahat-lahat para sa kung ah, ano, gusto ng ibang tao, sumusunod kayo sa mga sinasabi nila. Ah, ngayon, ibigay nyo naman ang pagkakataon sa sarili ninyo, sarili nyo naman ang sundin ninyo. Sarili ninyo naman ang pasayahin niyo, Okay? Ipakita nyo naman, iparamdam nyo naman ngayon sa sarili ninyo na ang pagmamahal nyo din para sa sarili ninyo. So, do, no, yung, yung self-love na to, you can do so many things para may pakita ninyo yung pagmamahal sa sarili ninyo. Respeto, respeto sa oras ninyo. Kunin ninyo kung ano, gawin ninyo kung ano ang makakapagpasaya sa inyo. Follow your bliss. Do whatever that will make you happy. Mag, magpahinga kayo. ba diba? That is part of nurturing yourself. Magpahinga, magrelax kayo uh, ipagpahinga naman ninyo ang inyong isipan, ang inyong katawan, mamasyal ka, di ba? Magpamasaj ka, magmeditate ka. You can do so many things to show yourself love. Okay, Capricorn? So, kung kayo nang bahala dyan, kung paano ninyo gagawin yan, kung ano sa tingin ninyo ang makakabuti para sa inyo, kung ano yung kaya ninyo, okay? So, good luck po, and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Virgo, Sun Moon Rising and Venus Signs Kamusta kayo? Sana po inasa, mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo dito, welcome din kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all Paano mensahe ni Virgo? First Quarter Moon in East Scorpio Release your blocks, Virgo Release your blocks Marami siguro kayo ditong Uh, negative things no? negative feelings negative emotions negativity sa inyong energy field and those are blockages no those are uh, standing between you and your happiness between you and your good luck, between you and all the good things no? kaya i-let go nyo na yan kung ano man ang negative thoughts negative feelings, emotions na nandiyan sa, sa sarili ninyo let it go okay blockage yan. So we have first quarter moon in Aries, step into your power Virgo, maaring uh, hindi ka decision dito para sa sarili ninyo, maaring someone is um, influencing you dito, someone is dictating you kung ano dapat ninyong gawin, maaring pinapatakbo ng ibang tao ang buhay ninyo, something like that, no? So step into your power decide for yourself okay choose life in your own terms all right? Buhay ninyo yan kaya kayo ang dapat na kayo ang dapat na magdedesisyon no para sa sarili ninyo Be proud of yourself, Virgo. You have come this far, no? At marami na kayong na-accomplish siguro sa buhay. Marami na ding magagandang nangyari din siguro sa buhay ninyo na it's all your effort, no? With the help of the divine, it's all you. So, be proud of yourself, okay? Um count your blessings, be proud of yourself. You have come uh, this far, nagtagumpay na kayo, marami na kayong na-achieve, na-accomplish siguro. Kaya, uh, deserve nyo naman yon, no? Effort niyo yun, deserve niyo na maging proud kayo sa sarili niyo. Okay? Do not play small anymore dahil marami na kayong nagawa. Marami na kayong uh, nagawang mabuti para sa sarili niyo. New moon and Virgo, this is your energy. New moon, this is new beginning energy. Okay? Maraming ganap dito sa buhay ninyo. May mga pagbabagong magaganap. May mga matatapos na chapter sa buhay ninyo. And you're about to start something fresh. You're about to start something new sa buhay ninyo sa ngayon. So, trust all will be well. Okay? Magtiwala kayo na magiging maayos ang lahat. Alright? um, huwag kayong mag-procrastinate kung anong pakiramdam ninyo, yun ang dapat ninyong gawin, yun ang makakabuti, then do so, uh, magtiwala lang kayo. Okay, huwag kayong mag-worry, trust in the divine, no? you are divinely guided. Uh, parang sinasabi dito na wag kayong mag alala because everything is taken care of, alright? Full moon in cancer, this is an ending, okay? This is an ending energy. Pag mayroong bago, ibig sabihin may nagtapos, may nagsara, 'di ba? Let your fears dissolve, Virgo. Ang iba sa inyo dito may takot na nararamdaman and uh, inibitahan kayo dito na tunawin niyo na, iwanan niyo na, tanggalin niyo na 'yung takot na 'yan sa dibdib niyo. Otherwise, you know, fear is going to help to hold you back uh, from moving forward, from uh, moving on sa buhay niyo that is a blockage, no? Yung fear na to is, is a blockage. That is a negative feeling, no? Negative emotion. Kaya tanggalin nyo na yan. Otherwise, makakasagaba lang yan sa pagtanggap ninyo ng blessings. Matatanggap, pagtanggap ninyo ng all the good things na dapat ay parating sa inyo. So, tanggalin na yung mga takot na yan because otherwise, there will be no progress. There will be no development there will be no action na mangyayari because syempre, matatakot kayo, kaya hindi kayo magte-take action, mapipigilan kayo. Okay? Kaya tanggalin na yan. Para nang sa gayon magtuloy-tuloy na, you will uh, build momentum dito towards achieving whatever it is that you want to achieve. Okay? So, what else? We have lighten up. All right? ito yung kailangan din niyo sa ngayon. Virgo, siguro stressed out kayo. Siguro marami kayong ginagawa, marami kayong iniisip, uh, maraming nakaline up, no, na activity na gagawin niyo kaya siguro na nai-stress kayo, naaaligaga kayo. So it's about time na to lighten up. It's about time to relax, no? Virgo, give it to yourself. Uh, so that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Taurus. Sun, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po inasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all po, Taurus. Pauna mensahe ninyo last quarter moon in Taurus. Be proud of yourself, okay? Kung ano man ang narating ninyo sa ngayon, ano man yung mga na-accomplish ninyo, na-achieve ninyo, gawa ninyo yan with the help of the universe. So, dapat lang na maging proud kayo sa sarili ninyo, okay? Last quarter moon in Scorpio, reveal what needs to be seen, okay? So, wag na itago yan, wag na ninyong kung ano man yan, kailangan makita, kailangan ipakita, kailangan express, express it. Ibigay na ninyo yan. Ipakita ninyo yan. Walang labis, walang kulang. Kung ano lang yung kailangan na makita, kung ano lang kailangan na express ninyo, yun lang. Alright? Full moon in Aries, meron mga pagbabago magaganap dito dahil meron tayong full moon. Full moon is ending energy. So, pag may nagtatapos, merong magsisimula, ba diba? Pag merong magsasara, merong magbubukas. So, there is change coming up dito sa buhay ninyo, Taurus. Cool your emotions, Taurus. May mga sitwasyon siguro dito na talagang siguro tensionado. Uh, kaya merong galit, no? galit, parang may outburst akong napipick up dito. So, it's either nag-outburst na kayo, galing na kayo sa pag-outburst, or ngayon parang pataas pa lang yung strong emotion na to. Kaya ngayon pa lang, i-cool down na ninyo ang inyong sarili. Okay? Cool uh, your emotions. Because alam nyo naman, di ba, kapag sumabog tayo, kapag nagagalit tayo, ay nako, mas marami pang bagay ang ang hindi magandang magiging resulta niyan, 'di ba? Mas lalo lang natin ikakasama. No? Unang-una, kapag nagali tayo, di ba, tayo lang din ang naaapektuhan una-una kasi na tayo ang nai-stress, tayo yung tayo yung uh, napapagod, di ba? At nag makakasama pa yan sa pakiramdam natin. Uh, that can also cause a rift between you and another person. Kung sino man yung Up, taong nagalit kayo, diba? Kaya, uh, as much as possible, kung kayang i-control ang sarili, kayang i-control ang emosyon, do na lang tayo sa sitwasyon na yun. Step back, no? From whatever it is na nagpapa-galit sa inyo, as much as possible. But of course, You know, we have all given free will so it's still all up to you. Use your own discernment and judgment on that situation. Ito lang yung advice sa inyo to cool your emotions. New moon in Aquarius, full moon that is ending, new moon is the new beginning. So definitely, meron ditong transition sa buhay ninyo. Meron dito in some areas of life, ninyo meron talagang pagbabago. Ah, uh, open up to change, 'no? 'Yun ang panawagan sa inyo dito kasi siguro ang iba sa inyo siguro Taurus eh ah uh, siguro hindi kayo open sa mga pagbabago. May mga tao talaga, 'di ba, na parang kapag may merong pa, na, mababago sa sa sitwasyon yung parang no overwhelm na na tawag dito may discomfort na nararamdaman ano may mga tao na hindi welcome sa mga changes may mga ganon So whatever the case may be, this message no is inviting you to open up to change because change is always beautiful, de ba? So mga pagbabagong yan, may pagkakataon kang baguhin ang iyong situation for the better, may pagkakataon ka na reshape ang buhay niyo, ang sarili niyo into a better situation. Kaya change is always good, de ba? Kaya ito yung invitation sa inyo, open up to change. Baka ito na yung pagkakataon ninyo para baguhin ang inyong sitwasyon para sa mas ikakaganda, ikakabuti ninyo. Right? First quarter mo in Aries, step into your power. Okay? So, maaaring isa na to sa kailangang magbago. Kasi siguro, uh, for the longest time, maybe you allowed other people to run your life. Maaaring for the longest time, it's other people, no, no, na nagdidikta sa inyo nagpapatakbo ng buhay ninyo. Maaring it's about time na para baguhin nyo na yan. Uh, bawiin nyo na ang inyong karapatan. Bawiin nyo na ang inyong kapangyarihan over yourself. So, maaring yan na ang isa sa pinaka malaking pagbabagong kailangan na ninyong gawin. Okay? Step into your power. Full moon in Gemini, another pagbabago, another uh, pagsasara ng pinto dito. Embrace the flow of life. Okay? Surrender, there is surrender energy dito Surrender to the natural love and flow of life At i-embrace nyo na lang kung ano yung mga naga-unfold sa buhay ninyo Huwag na nating kontrahin ang mga pagbabago I-release na natin ang control over kung ano yung mga gusto nating mangyari Kasi posible din na meron ditong mga ginagawa kayo May mga gusto kayong mangyari sa buhay ninyo na hindi naman nangyayari Uh, kahit ano ang gawin niyo talagang mas lalong lumalayo siguro ang ang uh, ang kung ano ang gusto ninyong mangyari, 'di ba? Mas lalong nagii-elude sa inyo. Kaya maybe there will be also realization dito na parang the more na nag insist ako, the more na pinipilit ko kung ano, ano gusto ko, mas lalong hindi nangyayari, mas lalong nagtatagal, mas lalong nagko-complicate. Kaya siguro din, may isip din ng iba sa inyo dito na, mag-surrender na lang ako. Kayo na ang bahala, Panginoon. Kayo na ang bahala mag-unfold sa mga bagay-bagay kung ano ang nararapat. No? So, maybe that is also what is going to be realized ng iba sa inyo dito, Taurus. Kaya you are going to end up embracing the flow of life. So, good luck po. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.